ito na talaga! Engkwentro sa hanay ng US military at China naganap sa South China Sea. Ano ang kinahantungan? At Chinese submarine, tuluyan na nga bang lumubog? Pilipinas at mga kaalyado na bansa sa pangunguna ng Amerika, sama-sama na, nagpakita ng kakaibang puwersa sa West Philippine Sea. At gaano katotoo na balak ng China na hilahin ang BRP Sierra Madre? Ito nga ba ay senyales na ng nalalapit na digmaan? Mga kahistoryador, sa kabila ng kaliwatkanan na pagtatalo sa pagitan ng US military at Chinese military sa South China Sea, marami ang nagsasabi na ito lamang ay isang professional na galaw. Ayon sa isang think tank sa China, ang mga interaction na ito ay gawa lamang ng masidhing pagpapakita ng lakas ng parehong bansa. Para bang sinasabi ng China na hindi dapat mag-alala ang Amerika sa mga aksyon nito dahil hindi naman ito makakaapekto sa kabuuan ng rehiyon? Sabi ng ulat, maraming barko at eroplano ang dumadaan sa South China Sea. Parang isang highway ito na puno ng mga sasakyan. Mayroong mga pagkikita ng mga militar halos araw-araw. Ibig sabihin, kahit natahimik ang mga salita, mainit pa rin ang mga tensyon. Alam naman natin na ang South China Sea ay mayaman sa mineral, kaya ito rin ay pinag-aagawan ng iba't ibang bansa tulad ng Vietnam, Pilipinas, Indonesia, Cambodia at Malaysia. Ang China ay nagsasabing ang South China Sea ay sa kanila, pero ang mga ibang bansa ay hindi sumasang-ayon. Pero hindi lang ito tungkol sa militar. Mahalaga rin ang South China Sea para sa ekonomiya dahil ito ay daanan ng kalakalan. Kaya ang kapayapaan sa South China Sea ay mahalaga para sa buong mundo. Pero ang totoong tanong ay sino ang handang mag-give in? Pilipinas nga ba o China? At ano kaya ang mangyayari kung ang mga pag-uusap ay mabigo? Mga kahistoryador, may usap-usapan na isang bagong nuclear-powered attack submarine na itinayo ng China ang biglang lumubog sa pantalan. Isipin mo, submarine pero lumubog. Ganito kapalpak ang gawa ng China. Ayon sa pinagkakatiwalaang opisyal ng Amerika na nakipag-usap sa BBC, sinabi ng opisyal na ang pagkawala ng submarino ay malamang na nangyari sa pagitan ng Mayo at Hunyo. Pero nakakapagtaka na hindi ito nabalita sa mundo o kahit man lang sa China. Parang isang lihim na hindi nila gustong malaman ng ibang tao. At ito ay hindi nakakagulat dahil hindi nila gustong makita ng mundo kung gaano kapalpak ang kanilang konstruksyon. Pero paano nga ba nangyari ang paglubog? Hindi pa malinaw, pero ang mga satellite image na kinuna noong Hunyo ay nagpapakita ng mga lumulutang na salvage crane sa berth sa Wuhan, kung saan isang buwan bago ang insidente ay nakita nga ang submarino, subalit hindi ito kinumpirma ng Beijing. Ang mga larawan ay hindi masyadong malinaw, kaya hindi pa matiyak kung ano talaga ang nangyari. Pero ang pagkawala ng submarino ay isang malaking pagpurong para sa China at nagpapakita na hindi perpekto ang kanilang militar.
kahit na sinasabing isa sila sa pinakamalakas sa mundo. Ang China kasi ay may pinakamalaking hukbong dagat sa mundo na may higit sa 370 barko at kasalukuyang gumagawa ng bagong henerasyon ng mga submarine na armado na ng nuclear. Isa na rito ang Zhou class kung saan pinaniniwalaan nga na lumubog noong Hunyo. Ang pag-aangkin ng China sa South China Sea ay isa sa kanilang mga pangunahing layunin. At ang pagkakaroon ng malakas na hukbong dagat ay mahalaga para sa kanila. Ang paglubog ng submarino ay maaring makaapekto sa kanilang mga plano at maaring magbigay ng pagkakataon sa ibang mga bansa tulad ng US na palakasin ang kanilang presensya sa rehiyon. Sa ibang balita, dumagsa ang mga puwersang panghimpapawid at pandagat ng China at nagsagawa ng mga military exercises sa pinagtatalunang lugar ng South China Sea. Sinabi ito ng Beijing noong Sabado ilang oras matapos natalakayin ng nangungunang diplomat ng China ang mga paraan upang mabawasan ang tensyon sa rehiyon kasama ang mga kinatawan ng Amerika. Ang pagpapakita ng puwersa ng China ay nagmumula sa pagtaas ng kooperasyon ng mga kaalyado ng US sa rehiyon. Ang magkasanib na pagsasanay ng Australia, Pilipinas, Japan, New Zealand at Estados Unidos ay nagpapakita ng pagkakaisa laban sa agresibong mga pagkilos ng China. Kaya tila imbes na sumang-ayon ay parang bata na nag-amok itong China at nagpadala kaagad ng mga puwersa sa pinagtatalunang teritoryo. Si US Secretary of State Antony Blinken ay nagpahayag ng pag-aalala sa mga aksyon ng China sa South China Sea na sinasabing nagdudulot ng kaguluhan sa rehiyon. Sinabi niya na ang US ay nagsusulong ng mas malinaw na komunikasyon sa pagitan ng militar ng dalawang bansa upang maiwasan ang mga hindi sinasadyang pag-aaway. Samantala, sinabi naman ni Chinese Foreign Ministry Wang Yi na dapat na makipag-usap ng direkta ang mga bansa na may alitan sa South China Sea at hindi dapat manghimasok ang US sa mga usapin ng rehiyon. Sa isang ulat noong Biyernes, tinantya ng isang think tank na nakabase sa Beijing na ang mga barkong pandigma ng iba't ibang bansa ay may bilang na humigit sa 20,000 kada taon sa South China Sea, habang mahigit 30,000 mga sasakyang panghimpapawid ng militar ang tumatawid dito. Mga kahistoryador, kamakailan ang US Coast Guard ay nakakita ng pagtaas ng aktibidad ng militar ng China at Russia sa paligid ng Alaska sa Hilagang Pasipiko. Ang US Coast Guard ay patuloy na nagmamasid sa mga paggalaw ng China at Russia na nagpapalitan ng impormasyon sa mga militar ng US at Canada. Pero hindi pa rin sila nag-e-escort sa mga barko ng ibang mga bansa sa rehiyon. Bagamat ang US Coast Guard ay hindi direktang nakikilahok sa mga alitan sa South China Sea tulad ng nangyayari sa Second Thomas Shoal, sila ay nagbibigay ng payo at tulong sa Pilipinas. Solido ang suporta ng Amerika para sa Pilipinas, lalo pat mayroon itong Mutual Defense Treaty Act na handang ipagtanggol ang isang bansa kapag ito ay inatake. Subalit, ayaw itong i-activate ng Pilipinas kahit pa nga ilang beses na nanalagay sa panganib ang mga tauhan ng PCG.
para sa mga opisyal tulad nila Browner at Tariela, marapat na harapin ng Pilipinas ang sigalot sa mas maayos na paraan at hindi dapat humingi ng tulong sa Amerika. Sa ibang balita, magiging act of war kung sakaling tatanggalin ng China ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Chudoro Jr. sa isang panayam sa isang palabas sa balita sa US. Ayon kay Chudoro, kung kukunin ng China ang Sierra Madre ay malinaw na pagkilos ng digmaan iyon sa sasakyang pandagat ng Pilipinas. Kami ay natural na magre-react, sabi ni Chudoro sa CBS. Idinagdag niya rin na inaasahan niyang tutulungan ng Estados Unidos ang Pilipinas laban sa panggigipit ng China dahil may mga tao sa barkong pandigma. Kahit pa nga alam natin na hindi na ito umaandar at nagagamit, ang BRP Sierra Madre ay still active pa rin na barko ng Pilipinas. Sa madaling salita, anumang pag-atake sa barko ay isang hudyat ng digmaan. Pahabol pa ni Chudoro, iyon ay isang outpost ng soberanya ng Pilipinas. Kaya hindi lamang namin pinag-uusapan ang isang kalawang na lumang sisidlan lamang. Pinag-uusapan natin ang isang piraso ng teritoryo ng Pilipinas doon. Ang BRP Sierra Madre ay sinadyang pinasadsad sa Ayungin Shoal mula noong 1999. Ito ay pagpapatunay na ang lugar na iyon ay sakop ng ating teritoryo at simbolo ng soberanya ng Pilipinas. Nauna nang sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea na si Roy Trinidad na ang Pilipinas ay may karapatan na mapanatili ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa kabila ng kahilingan ng China na alisin ito. Pero teka, mga kahistoryador, tila hindi lang ito ang nagpapainit ng tensyon. May bagong problema dahil ang Mid-Range Capability Missile System na nasa Pilipinas ay nagpapasakit din sa ulo ng China. Gusto nila itong alisin rin sa ating bansa. At magandang balita, mga kahistoryador, dahil maayos na naisagawa ang pinakahuling misyon na mag-supply sa mga tropa sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ito ay sa kabila ng mas malaking presensya ng mga Chinese militia sa lugar. Sinabi ito kahapon ng Armed Forces of the Philippines sa isang ulat sa GMA News. Sinabi ng tagapagsalita ng AFP na si Colonel Francel Margaret Padilla na ang MV Lapu-Lapu ay nakapaghatid ng mahalagang supply sa ating mga tropa sa lugar at natapos ang misyon noong Huwebes. Sa isang briefing sa Zoom na inorganisa ng Asia Pacific Media Hub ng Departamento ng Estado ng US, pinuri ni US Coast Guard Pacific Command Chief Vice Admiral Andrew Chongson ang PCG. Ito ay para sa maayos na plano upang matiyak ang tagumpay ng bawat misyon ng supply. Sinabi rin ni Chongson na si PCG Chief Admiral Ronnie Hilgavan ay hindi kailanman humingi ng tulong sa US para sa supply ng Pilipinas kabilang ang Sierra Madre noong Huwebes dahil ayaw nitong pagmulan ng mas mainit na pagganti mula sa China. Samantala, ipinangako ni Chongson na ang Amerika at Coast Guard nila ay patuloy na makikipagtulungan sa Pilipinas upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng kanilang kaalyadong bansa. Ikaw mga kahistoryador, ano ang masasabi mo sa balak ng China
nahilahin ang BRP Sierra Madre. Marapat nga bang ipaglaban ito ng Pilipinas? Comment down below ang inyong mga opinyon. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-click ang bell icon at i-share ang ating video. Maraming salamat po!